Straight from the Department of Agriculture, Regional Field Office Number 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto, pulisiya, teknolohiya at mga kaganapan sa agrikultura sa Bicol. Dito lang sa Umasenso Online. Magandang araw mga ka-Umasenso! Maligayang araw ng kalayaan! Ngayong araw ay ginugunita natin ang ika-125 anibersaryo ng kasarinlan ng Pilipinas mula sa Espanya noong 1898. Ang tema ng pagdiriwang natin ngayong taon ay kalayaan, kinabukasan, kasaysayan o freedom, future, history. Alamin ang pinakabagong mga balita at impormasyong magsisilbing gabay ninyo tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Tumutok lamang po kayo. Dito lang sa Umasenso Online Season 2. Ako po si Annilyn Baleza mula sa Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Hello po sa aming mga live viewers worldwide. Napapanood po tayo ngayon ng live sa aming official Facebook page at YouTube channel, Department of Agriculture Bicol at Facebook account, Agriculture Bicol. Live din po tayong napapakinggan sa Radyo Natin Naga 89.5 FM, DBS DWLB 91.9 FM at Mayon Internet TV. Napapakinggan din po tayo ngayon sa Broadcast Center ng Camarines Sur Polytechnic Colleges, 87.5 FM DZCC at FMR University FM 94.3. Muli niyo po kaming samahan ngayong umaga sa isa na namang umaasensong talakayang, siksik, liglig at umaapaw sa impormasyon at kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. To all Bicolanos, I enjoin you to watch the Day Region 5 social media program, Umasenso Online, every Monday at 10 a.m. via their Facebook page, Department of Agriculture, Bicol. Be updated on the program, new policies and technologies in agriculture. Kilalanin din natin ang mga magsasakang umaasenso sa agrikultura sa Bicol dito sa Umasenso Online Season 2. Maraming salamat po. Maligaya at masaganang bagong taon po sa ating lahat. Sa ating minamahal na mga magsasaka at mangingisda, sa mga provincial at municipal local government units, provincial agriculturist, city and municipal agriculturist, agricultural extension workers, sa mga katuwang natin sa pribadong sektor, business sector, other key industry players from the different levels of the value chain, civil societies, state universities and colleges, and other government agencies. At sa ating Agricultural and Fishery Council sa regional, provincial at maging sa city at municipal levels. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating mga programa dito sa kagawaran ng pagsasaka upang mas mapaangat natin ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda at ang buong sektor ng agrikultura sa rehiyong Bicol. Ngayong taong 2023, samahan niyo pong muli kami sa pagpapatupad ng mas pinalaki at pinalawak na mga proyekto upang ating makamit ang masaganang agrikultura tungo sa maunlad na ekonomiya at pagsisiguro na may pagkain sa hapagkainan ng bawat pamilyang Bicolano. Maraming salamat po. Lalakas at sisigla, utis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga.
Isa ka pa rin ba sa mga magsasaka nagtatanim ng 100 to 150 kilo ng binhi ng palay kada ektarya? Alam mo bang bukod sa mas napapagastos ka ay mababang kalidad ng palay ang iyong aanihin? Sundin ang 40 kg na dami ng high-quality inbred o certified seeds na rekomendado ng DA sa bawat ektarya. Makakatipid ka na, makakasiguro ka pang 85% nito ay tutubo o higit pa. Maaari ito sa dalawang paraan ng pagtatanim, transplanting o kaya direct seeding. Para sa inyong mga katanungan, makipugnayan sa DA Bicol o kaya bisitahin ang DA Regional Field Office sa San Agustin Pili, Camarines Sur. Nagbabalik ang Umasenso Online. Ang RCEP Seed Program ay isa sa mahalagang components ng Republic Act 11203 o Rice Certification Law. Alamin natin ang proseso ng pamamahagi ng DA PhilRice ng certified seeds under the seed component ng RCEP sa panayam ni DA Rapis Chief Ma'am Lovelia Gorin kay DA PhilRice Bicol Director Victoria Lapitan. Magandang araw mga ka-agree. Ang topic po natin ngayon ay ang RCEP, Rice Competitiveness Enhancement Fund, and mapalad po tayo ngayon dahil panauhin natin mismo ang director po ng PhilRice Bicol, si Ma'am Victoria Lapitan. Good morning, Ma'am. Good morning, ma'am, and good morning to everyone. Ang PhilRice po ang Philippine Rice Research Institute. Sila po yung namamahala sa seeds sa pamimigay po sa 10 billion RCEP fund. Ano nga po ma'am itong RCEP at ano po yung role ng PhilRice dito? Okay. Gaya po ng nabanggit nyo na itong RCEP na programa ng gobyerno, itong Rice Competitiveness Enhancement Fund, ay binigyan ng 10 billion budget. So ito po ay may 4 na components, which is yung una, ang sa seeds distribution, which is ito po yung main role ng PhilRice. Meron din po dito sa financial support, meron din po sa mechanization, and then another component is the training and extension. Wherein dun sa training and extension, kasama rin po ang PhilRice together with TESDA and ATI sa pagpapatupad ng programang ito. So, basically po, ang PhilRice Bicol ay very much involved sa seed delivery and distribution ng RCEP inbred seeds sa ating mga magsasaka. In the case of PhilRice Bicol, hindi lang po dito sa Bicol region, but also po sa Eastern Visayas region. And part din po kami sa sa training and extension wherein we are capacitating our farmers with regards sa mga technologies na ating pong pinagagamit sa kanila, pina-adapt sa kanila so that they could improve their yield and yung productivity in general. And also, we are also into training our seed growers na kung saan naman po yung mga seeds na napoproduce nila, ito po yung binibili ng PhilRice para po naman ito yung i-distribute natin sa ating mga magsasaka. So, out of the 10 billion po na budget ng RCEP, ang seed program po ay merong 3 billion. It is being used for the procurement ng ating mga certified inbred seeds na i-distribute sa farmers. And another, yun nga po yung training, we are given together with TESDA ng 1 billion. And ATI for the training and extension. Okay. So, yun po. Ang mainit po kasing usapin ngayon syempre sa ating mga magsasaka yung mga binhi na kinakailangan po nila. Kami po sa DA, sa National Rice Program po, ngayong 2023 ay hybrid po yung aming focus. Sa parte po ng PhilRice, ano na po yung target ninyong ipamahagi? Okay. And per province po. Yeah. Actually, ngayong year na to, nagsanib puwersa ang National Rice Program at saka yung RCEP. So, ngayon tiniterm ng Masagana Rice Program. And then, ang RCEP po ay talagang yung budget na ibinigay sa amin is really for the procurement ng inbred seeds. And then the National Rice Program ay
ay the hybrid seeds. But then with regards sa implementation, we are complementing with each other. So sa ngayon, meron po tayong seed allocation. I'll be talking for Bicol region na we have 83,170 bags of inbred seeds, 20 kilogram per bag, which will be distributed to the farmers in the 6 provinces in the Bicol region. So, Yung allocation po per province. actually, yung allocation natin per province for the Albay, we have 10,791 bags. For Masbate, we have 12,022 bags. For Sorsogon, we have 6,570 bags. For Catanduanes, we have 4,993 bags. For Camarines Sur, we have 44,632 bags. And for Camarines Norte, we have 4,162 bags. So each bag has 20 kilogram inbred seeds. Kailan po nang start yung distribution ninyo at kailan po yan expected na dapat itanim? For wet season, we started to distribute noong March 16. And ang end ng distribution nito for the 2023 wet season would be on September 15. And then for the coming dry season, mag-start na kami ng distribution as early as September 16. And then we'll end on May 15 to September 15, and then September 16 to May 16. So, yun yung ano natin sa distribution, respectively for the wet and dry season. Sino po ang pwedeng maka-avail niyan and paano po na-avail ng farmers? Okay, ang unang requirement talaga dito ay ang farmer ay dapat registered ang farmers dun sa RSBSA. And then, I understand na ang RFO or the Regional Field Office ng DA, kino-consolidate ito. Continuous process ito. Yung enrollment ng mga farmers is a continuous process. Wala itong cut-off. Basta pwede siyang mag-register. And then, yung mga farmers na yon automatic ay qualified to receive inbred seeds, provided of course na meron silang area for planting that inbred seeds. Paano po ang pag-distribute? Dumadaan po ba sa mga MAU or PA? Okay. Itong meron tayong ngayong sistema, yung rice seed monitoring system, na kung saan itong mga farmers na to na nakaregister sa RSBSA ay inire-register doon so that ito yung namomonitor ng mga LGU. So what we do, dinideliver namin ng mga seed growers, yung mga contract seed growers namin, sila yung nagdi-deliver doon sa mga drop-off points na inassign ng bawat LGU. And then from there, ang LGU na ang katuwang natin sa pamamahagi nitong ng mga seeds na to. So, ayun, tinitingnan nila kung sino yung nakaregister dun sa rice seed monitoring system natin, sila yung nabibigyan natin ng seeds. Ano pa po yung mga ibang impormasyon na dapat malaman po ng ating mga farmers from PhilRice? Okay, so nabanggit ko kanina na ang PhilRice ay involved din sa training and extension. So, we have several trainings being conducted dito sa region with regards sa yung training of trainers on pest and nutrient management, and it is a 5-day training na ini-invite namin dito yung mga trainers from LGU, farm school na maturuan sila kasi we consider them as partners in disseminating the rice farming technologies. So we also have short courses on pest and nutrient management. It is also a 5-day training, and we are inviting from the different municipalities of the region para mag-involve dito. So meron na kami mga may mga schedule na kami ng training, and we usually conduct that sa
Philrice Bicol Station. And then, of course, din sa Eastern Visayas region, we also partner also with the Regional Field Office 8 with regards sa training and extension. Also, meron din kaming, since yung ating mga seed growers ay partner talaga natin in this activity, so we try to organize the Seed Growers Association para sila ay ma-certify or ma-accredit ng BPI, NSQCS, and even ng RCEF PMO para sila ay maging legitimate na supplier ng ating Mga inbred seeds. So, tinutulungan namin sila para sa registration sa SEC or sa co-op and all that, para maging legitimate sila. And from time to time, we also capacitate them kung kinakailangan ng retooling. So we partner with ATI, of course with the RFO, para ma-retool yung ating mga seed growers. And also, we regularly have meetings with them with regards sa planning, ano ba yung variety na dating tatanim and all that. Another is, meron din kami mga palay sikatan techno demo. Ito naman ay sinishowcase namin yung mga latest varieties and latest technologies para makita ito ng mga farmers. So, sa Batang Ligaw po, dun sa inyong station, o sa farmers site? Off station to, sa farmer site. So actually ngayon we have 11 sites dito sa Bicol region. So we have sa Island Province, sa Masbate, we also have sa Catanduanes. So, strategically located ito doon sa mga 6 na probinsya. So, sino-showcase din namin yung mga technologies for rice farming, particularly on the inbred seeds. So, tapos, during yung critical stage ng like sa transplanting, during harvesting, meron kaming farm walk para makita talaga ng mga farmers kung paano namin ginagawa yung technology appropriate for that particular stage ng palay. So, also, meron din kaming tinatawag na yung kapihan sa palay sikatan. It is a very informal discussion with the farmers wherein merong kape. Di ba alam naman natin ng mga farmers ang aga-aga sa... Regular po yan? Saan? Meron kaming ginagawa. Doon sa may mga palay sikatan site. So, yung mga farmers, di ba, alam natin na punta sila doon ng maaga. So, kami, maaga pa, may dala kami mga kape, and then nakalatag lang doon, inuman ng kape, and then we just have a very informal discussion with regards sa ano ba yung mga observation na nakikita nyo, ano ba yung problema sa palay. Kasi gusto naming maalis yung inhibition ng mga farmers kasi pag kami mga workshop or meetings, ang mga farmers bihira. Minsan may mga farmers na hindi makapagsalita. Pero pagka ganun na yung ambience ba, mabilis nilang masabi. And also, ang setting namin ay doon sa mismong farm. Na minsan nakikita namin na may problema sa pest. So, immediately itinuturo sa amin, ito po yung problema, ganyan. Ang bilis ng communication and ang bilis din ng possible solution na maibigay namin or recommendation kasi right there and there nakikita namin sa field yung problema. So, yun yung mga additional activity associated do sa RCEF. Ayun mga malalayong mga nasa malalayong lugar, paano sila makakapag-interact sa inyo? Meron po bang online or sa website ninyo? Dito sa programang ito, each province we have provincial coordinator. And we also have seed inspector. So sila yung malimit talagang nag-iikot do sa province. Kahit anong layo pa niyan, iniikot yan ng aming mga provincial coordinator. Inaabot talaga yung mga LGUs malalayo. And then nakikipag, usap sila or sila yung nag-meeting, nag-uusap para kung ano man yung problema na encounter ng mga farmers in their municipality, immediately naroon yung technical team namin to support them. And also yung aming mga provincial coordinator, meron din kami regional coordinator. We usually endorse them sa mga mayors
sa mga mouse. And sometimes they provide kasi space. So minsan doon sila nag-o-office. Ngayon nga nakahingi kami ng space sa Region 5 for our 2 provincial coordinators sa Cam Norte and Cam Sur. So they will be holding office sa region. Sino po sila? Sino yung coordinator? Si Sarah Jean Sales and the other one is si Roslyn, the seed inspector. So dalawa silang na doon. And I think per Mr. Earl Vegas, he mentioned na malapit sa office niya yung ano. Actually, na-endorse na May namin siya. office doon sa... Table lang actually. Table lang yung hiningi namin so that kasi ang layo from office namin to Cam Norte, ang layo. Malaking gastos ng TEB. So, kaya nag-provide yung RISE program ng 2 table. Kasi okay, para ni-request sa ko. 2 probinsya. Oo, para sa 2 probinsya. Ang 2 staff ng RCEP. Salamat po. Maraming salamat, Ayan. ma'am. I'm sure Okay. ang dami-dami talagang activities ng PhilRISE. Yeah, oo. With regards relative sa RCEP, oo. marami talaga na ginagawa. Okay. Pero ang maganda naman kasi, yun nga, with the merging nitong ating NRP at saka nitong RCEP through Masagana RISE program, nagkakatulungan kami. Like for example, distribution. Magdi-distribute ng RCEP, hindi mo na yung inbred, hindi mo na yung hybrid. Magdi-distribute ang hybrid, okay, go muna ang hybrid, para ganun ba. So nagkakaroon ng complementation yung both programs na under that merging Yung hybrid po kasi more on sa cluster siya. Yeah, cluster. Pina-cluster muna kasi in-identify ko ano yung best na favorable na environment na appropriate for hybrid and then whatever is left, parang ganon, na pwede ang inbred. So, yun yung naging arrangement naman. Okay, So, ma'am. ayan. Thank you. Marami po tayong aabangan sa Masagana RISE program ng Department of Agriculture sa Yes. mga susunod na mga buwan po. Okay. Thank you, ma'am. You're welcome, ma'am, and God bless. Alam mo ba, Charo, lahat na nagmamahal. Ikaw na lang yung hindi. Wow ha, pero tama ka. Mahal na nga lahat ng bilihin, pati abono. Oo nga, sa 2,000 piso kada sako, madadahil sa patabaan palay ko nito. Tsak, dahil din ang ani ko. Naku, hindi dahil sa pataba ang sagot sa problema mo. Kung di, abonong swak combo, kung saan makakatipid ka pa hanggang 4,000 bawat ektarya. Kaya swak sa budget, swak sa palay. Abonong Swak Tips! Tip number 1, gumamit ng organiko at inorganikong pataba. Huwag inorganikong pataba lang. Bukod sa nakatipid ka na, tumutulong pa itong maparami ang ani, mapangalagaan ang kalikasan at mapanatili ang mga sustansya ng lupa. Tip number 2, piliin ang combo na swak sa inyo. Mamili ng tamang dami ng organiko at inorganikong pataba depende sa target na dami ng ani at budget. Tip number 3, subukan din ang leaf color chart -1 element technique o Rice Crop Manager Advisory Service kung ang hanap mo ay detalyadong gabay sa pag-aabono. Alamin ang tamang dami, uri at tiyempo ng pagpapataba sa pamamagitan ng mga ito na maaaring i-download sa cellphone mo. Ang galing mo talaga, kaya nakabibighani ka eh. Sige, susubukan ko yung abonong swak. At baka yan na rin ang sagot sa problema ko. At baka dahil dyan, makuha ko ng matamis mo, oo. Abonong swak, swak sa budget, swak sa palay. Isa ka pa rin ba sa mga magsasaka nagtatanim ng 100 to 150 kilo ng binhi ng palay kada ektarya? Alam mo bang bukod sa mas napapagastos ka ay mababang kalidad ng palay ang iyong aanihin? Sundin ang 40 kg na dami ng high-quality inbred o certified seeds na rekomendado ng DA sa bawat ektarya. Makakatipid ka na, makakasiguro ka pang 85% nito ay tutubo o higit pa. Maaari ito sa 2 paraan ng pagtatanim, transplanting o kaya direct seeding. Para sa inyong mga katanungan, makipugnayan sa DA Bicol o kaya bisitahin ang DA Regional Field Office sa San Agustin Pili, Camarines Sur. Nagbabalik ang Umasenso Online. Alam niyo bang maraming value-adding activities na maaaring gawin sa kalabasa, mga kaumasenso?
Bukod sa masustansya ang gulay na kalabasa, hati din ito ay dagdag na kita para sa inyong pamilya. Sama-sama tayong matuto kung paano gumawa ng squash leche flan kasama si Wilbina Barnedo ng DA Food Laboratory. Welcome sa Umasenso Online Season 2. Ako po si Wilbina Barnedo. At ako naman si Kenocel Piñasirada. At makakasama niyo po uli kami ngayong araw para magbahagi ng isang recipe. Ito ang squash leche flan. Sa paggawa ng squash leche flan, syempre kinakailangan natin ng squash. Syempre ito po ay steamed and mashed. Pwede nyo naman pong i-blender or i-food processor kung available po ito sa inyo. And then, ito naman po ay condensed milk. Kahit anong condensed milk na gusto nyo, pwedeng-pwede. Ito naman po ay 6 pieces of whole egg. Yes, whole egg po ang ating gagamitin. Kailangan din po natin ng vanilla para pangtanggal lansa ng ating itlog. Kailangan din po natin ng sugar. Sa unang step po, kailangan po natin mag-caramelize ng sugar sa ating hiyanera. Maglalagay po tayo ng 2 tablespoon of brown sugar para mas matingkad po yung kulay ng ating caramel. Ika-caramelize lang po natin yung ating sugar. Make sure lang po na iwasan nating hindi masunog or matutong yung ating sugar. Kasi po pag nasunog po siya, iiba po yung lasa ng ating sugar. Maaari po siyang pumait. Ayan, ganyan na po yung kanyang itsura. Ilalagay na po natin yung ating squash. Siyempre, mas nutritious yung ating leche flan. Then, isusunod na po natin yung ating condensed milk. Yung ating whole egg. Sa pagmix niyan, dahan-dahan lang po para maiwasan natin yung bubbles. Kasi pag maraming bubbles, hindi po ganon kaganda yung magiging texture ng ating leche flan. So, isusunod na po natin yung ating vanilla. So, mix lang po natin siya ng dahan-dahan. Pag na-mix na po natin siya, i-strain po natin siya or salain natin ng 3 beses para mas maging smooth yung ating leche flan. So, ayan, tapos na po nating salain yung ating leche flan mixture. Ngayon naman po, ilalagay na po natin siya sa lianera isa-isa. Sa recipe ito, makakagawa tayo ng 4 na piraso ng medium size na lianera. So, after po nating malagay yung mixture sa ating molder, tatakpan na po natin siya ng aluminum foil. Sisiguraduhin lang po natin na hindi po siya malalagyan ng tubig or yung kanyang steam. Kasi pag nalagyan po siya ng tubig, masisira po yung kanyang shape. At syempre yung kanyang texture. So, ilalagay na po natin siya sa steamer.
Siguraduhin po natin na kumukulo na po yung tubig pag nilagay po natin siya. Then after po nating mailagay siya, tatakpan na po natin siya at pahihinaan po natin yung kanyang apoy. Iiwasan po natin na malakas yung kanyang apoy para din po maiwasan natin na magkaroon ng mga butas-butas yung ating leche flan. So, ayan, i-steam lang po natin siya for 40 minutes. At after 40 minutes, babalikan natin siya at i-check natin kung okay na ba yung ating leche flan. Vine, alam ko may tinatago ka na naman na trivia. Siyempre, hindi mawawala yan. Alam nyo ba na ang leche flan, siyempre Filipino dessert siya, pero pinaniniwalaang dinala siya ng mga Espanyol noong 16th century. In Spanish kasi, ang leche means milk at ang flan naman means cream caramel. Kaya tinawag siyang leche flan. Kaya pala. Pero sa European origin, ginagamit sa kanila ay cream. Samantalang dito naman sa atin sa Pilipinas, ang kadalasang ginagamit natin ay evaporated milk or condensed milk. So, ayan, dagdag kaalaman naman po sa inyo. Ayan, after 40 minutes, i-check na po natin yung ating leche flan kung okay na ba siya. Ayan. Sa pag-check, kailangan po natin ng toothpick. Ayan. O, so mayroon din po siya. Ayan, toothpick. Buksan po natin siya. Yan. Ayan, wow, napaka-smooth ng ating leche flan. Kitang-kita nyo naman po, maganda po yung ating pagkakaluto sa ating leche flan. Wala siyang bubbles. Toothpick check natin. Wala na po. Ayan. Pag wala na po siyang sumasabit, okay na po yung ating leche flan. Pwede na natin siyang alisin sa ating steamer. Lagay na po natin siya sa ating tray. So, tatanggalin ko na siya. Ayan na po yung ating leche flan. So, ilalagay na po natin siya dito. So, ayan. Ready na ba kayo? Ayan, yung ating leche flan. Pwede na natin siyang tikman. Ano ang RSBSA? Ang Registry System for Basic Sectors in Agriculture o ang RSBSA ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Paano magparehistro? Unang hakbang, ihanda ang mga kaukulang dokumento na tulad ng titulo ng lupa o anumang katunayan ng pagmamay-ari ng lupa. Para sa manggagawa sa sakahan at palaisdaan, kailangan din ito ng katunayan na ikaw isang manggagawa sa bukid o palaisdaan. Orihinal na ID, na issue ng gobyerno. 2x2 recent ID picture. Pangalawang hakbang, pumunta sa inyong city o municipal agriculture office na nakakasakop sa inyong sakahan. Humingi o kumuha at sagutan ang RSBSA enrollment form, at ipacheck sa ating mga agriculture technician. Ikatatlong hakbang, pagkatapos sagutan ang form, papremahan ito sa kinauukulan, na sila barangay chairman, city or municipal agriculture officer at sa city or municipal agriculture and fisheries council chairman. Ikaapat na hakbang, isumite sa city o municipal agriculture office ang kumpletong form kasama din ang ibang kailangan na dokumento. Ikalimang hakbang, kunin ang RSBSA enrollment stub o local, municipal RSBSA number na magsisilbing patunay na ikaw ay isang rehistradong magsasaka ng kagawaran ng pagsasaka at maaring kwalipikado sa available na programa. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa inyong city or municipal agriculture office o sa Department of Agriculture Regional Field Office No. 5. Bicol,
sa DA Compound, San Agustin, Pili, Camarines Sur, Philippines. Magandang balita para sa ating mga magniniyog. Alam niyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-i-interrupt ng kakao at kape sa inyong lugan? Ito ang proyektong Coconut-Based Cacao and Coffee Enterprise Development Project sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Development Plan na ipinapatupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin itong gawing makabago ang industriya ng pag-iniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magniniyog. Para sa dagdag na impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Nagbabalik ang Umasenso Online para sa ating mga umaarangkadang balita. Rice Techno Transfer Workshop dinaluhan ng mga farmer leaders at LGUs mula sa Regions 4A, 4B at 5. May ulat si Mitch Alfigura. Pinangunahan ng National Rice Program, Rice Board, Department of Agriculture, Regional Field Office 5, at ng Agricultural Training Institute ang Rice Technology Transfer Workshop o Rice Tech Talk noong June 6 to 8, 2023 sa Legazpi City. Ito ay dinaluhan na aabot sa 300 mga kalahok na kinabibilangan ng mga farmer leaders, provincial agriculturists, AFC chairpersons at SUC representatives mula sa rehiyong 4A, 4B at Region 5. Si Dr. Edgar R. Madrid, Regional Technical Director for Research and Regulations at Director Elsa Parot ng Agricultural Training Institute ang tumanggap sa mga kalahok. Isinagawa ang plenary session sa Ninong Hotel, habang ang exhibit naman kasama ang iba't ibang ahensya sa ilalim ng kagawaran ng pagsasaka at ilang rice seed companies ay ginawa sa Peñaranda Park. Naroon ang mga matataas na opisyales ng National Rice Program at National Attached Agencies and Bureaus na may kinalaman sa pagpapalay upang talakayin ang mga bago at napapanahong teknolohiya sa pagtatanim ng palay. Si DA Undersecretary for Rice Industry Development Yusek Licadio Sebastian mismo ang tumalakay sa 4-point strategy of the Masagana Rice Program. Yung strategies natin, Masagana Rice Industry Development Program, hindi ito rice production program. Unlike the previous one, this is not focused on rice production. It's focused on developing the whole industry. Bakit? Because we want to develop the push and the pull. Ayan, tulak at saka hila. Ano yung tulak? Usually, most of the Department of Agriculture's intervention is on the push. Increase production, provide subsidy, provide technical support, provide extension support. Pagdating ng harvest, bagsak ang presyo. Kasi the pull is not developed. Yung hila. The pull is the value chain. That's why in the 4 strategies, makita nyo, yung first is the push, the second and the third are pull strategies, clustering and value chain development. Because we want to make sure that when they harvest, they will have a good price. At yun din yung objective nung in-explain kanina ni Attorney Ian, na focus ng digital clustering, cluster farms dito sa Albay. We want to develop the pool. So yung pool natin will be the clustering and also the value chain. Yung 4 strategies natin, unang-una yung matatag, climate change adaptation. We cannot just plant based on availability of water. We have to plant based on the best time. If we are going to promote household food security, kailangan i-promote din natin yung crop diversification. Second strategy, sama-sama, clustering. We have to cluster. Kaya ang gagawin natin sa programs, ang target ng ating extension activities, mga subsidies, yung voucher, yung seed, will be the clusters. Lahat ng cluster, bubuuin natin yung ibibigay natin na support.
pang-apat na strategy natin, digital transformation. Kagaya ng ginawa dito sa Albay, Albay is going into a digital cluster farming. Meron silang provider na private sector na nagmamanage ng digital transformation, na nagpo-connect sa kanila sa merkado, na nagpo-provide sa kanila ng service. Tinalakay naman ni Mary Rose Mabalay ng PhilRice, si Engineer Nino Bingosta naman, Cluster Head ng RCEP sa Regions 4A, 4B at 5, ang tumalakay sa paksang New Cost Reducing and Efficiency Increasing Technologies in Rice Farm Mechanization ng PhilMech. All of this pagbababa na tinatarget po natin, dinidescribe lang niya na meron tong beneficial impact sa ating mga farmer na we are aiming to increase at least 30% naman sa kanilang income sa paggamit ng mga makinarya o mga teknolohiyang ito. Tinalakay naman ni Dr. Narciso Ental ng Rice Board ang positibong tulong ng mga mikrobyo sa pagsasaka. Kaya gumagamit tayo ng biofertilizers o microorganisms to unlock yung mga unavailable forms of phosphorus and potassium sa soil. Mula naman sa PhilRice, tinalakay ni Rachel Martin ang alternative wetting and drying upang makatipid sa tubig sa pagpapalay. Si Dr. Oliver Maningkil naman ng PhilRice ang tumalakay sa paksang okay ang 40 sa angkop na variety. Bakit 40? Ang isang sako, kung sa 0.024 grams ang isang butil ng palay, nakakahulugan niya na mayroon tayong 1.6 million na butil ng palay. Ano meron ka? 1.6 million. Alam lang kailangan mo sa dalawang safety carton dos? 0.5 million or 500,000. Ano sobra? 1.1 billion. Kaya talagang sobrang-sobra. Ito ba itong angkop na variety? So ibig sabihin, may angkop na variety dito sa inyo na hindi angkop sa ibang lugar. Kung pagsasamahin po natin, 40 kilograms sa inbred, plus angkop na variety, plus palay check, ay mas malusog na talim. Si Director Emerson Yago, Deputy Program Director ng Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program o F2C2 naman ang tumalakay sa approaches in farm clustering and consolidation. Sa ikalawang araw naman ay nag-enjoy ang mga kalahok sa isinagawang Techno-Tiangge sa Peñaranda Park kung saan isa-isang binisita ng mga kalahok ang mga exhibit booths ng mga ahensya ng DA at ng mga rice seed companies. Nagkaroon din ng workshop para sa mga planong technology scaling based sa 4 key strategies. Ako po si Mitch Alfigora, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. DA at RAFC Bicol lumagda ng kasunduan sa DTI para sa Feria de Camarines at Camsur Chamber of Commerce and Industry para sa FABEX at Bicol Agri Summit. May ulat si Mitch Alfigura. Lumagda ng kasunduan ang Kagawaran ng Pagsasaka, Regional Agricultural and Fishery Council o RAFC at Kagawaran ng Kalakalan at Industriya ng Pilipinas o DTI sa Camarines Sur para sa gaganaping Feria de Camarines. Tampok ang umausbong at Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry o CSCCI para naman sa isasagawang Food and Beverage Expos at Bicol Agri Summit. Layunin nito na mapalakas ang ugnayan ng DA, RAFC Bicol at mga pribadong sektor at matulungan ang mga negosyante, magsasaka at mangingisda na isulong at ibenta ang kanilang mga produkto upang mapataas ang kanilang kita. Dumalo sa nabanggit na aktibidad sina DA Bicol Agribusiness and Marketing Assistance Division Chief Adelina Losa na kumakatawan kay DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla, RAFC Bicol Chairperson Bernadette de los Santos at DTI Provincial Director J. Percival Ablan. Kabilang sa napagkasunduan ang pamamahagi ng DA Bicol ng impormasyon at pagsasanay upang paghusayin ang kakayahang magnegosyo ng mga benepisyaryo. Gayon din ang pagsulong ng mga inisyatiba ng RAFC sa Bicol at pagsiguro ng pagkikilahok ng mga DA-accredited civil society organizations sa mga aktibidad ng DTI at CSCCI. Ako po si Mitch Alfigora, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. At yan po ang ating mga Umaarangkadang Balita.
2018, the Special Area for Agricultural Development Program was introduced to the Bicol region. This is a locally funded project of the Department of Agriculture which aims to uplift the lives of the marginalized communities in the country. Based from the PSA 2015 poverty incidence data, the Phase 1 of implementation covered the top 6 poorest municipalities in the provinces of Masbate, Catanduanes, and Sorsogon. From 2018 to 2022, the program has implemented a total of 291 livelihood packages, which benefited a cumulative total of 13,546 individual farmer beneficiaries and 537 farmer associations residing in the remote and far-flung communities of the covered provinces. Various agricultural interventions related to production, post-harvest, and enterprise development were given to these beneficiaries under the different packages of the program, such as rice, corn and cassava, high-value crops, organic agriculture, and livestock and poultry. Further, the program has capacitated its beneficiaries through the conduct of a total of 327 specialized trainings to 12,477 SAAD farmers, starting from increasing their production, proper handling of machineries and interventions provided to them, value-adding activities, and the establishment of community-based enterprises in this 5-year period. Natatawan kami ninda iya kung paano mas maging produktibo ang samuyang pagtatanom. Makaangat-angat man kami sa buhay. Sa saad, yaon sa ng pag-inuha, nakaipuan, magtanom, tanganing mabuhay. Nababawasan ang gastusin namin sa palayan. Ito ay kaunlaran. Ini kayaan sa tuyang pag-asa. Nag-uswagan sa muyang pamuhay-buhay dahil sa saad. Iyon, inot nagrani sa muya na nagtuuning katabangan para maibadagos ang sa muyang pagluma. True to its promise, SAAD has reached the farthest communities, crossed oceans and mountains, to give quality interventions and services to the heroes of our nation. Salamat, SAAD! Ang SAAD Phase 1 ay masasabi nating naging matagumpay na programa ng Department of Agriculture. Ang SAAD Bicol ay lubos na nagpapasalamat sa mga institusyon, mga opisina, mga tao na naging parte upang maging matagumpay ang ating mga magsasaka. Kami po ay umaasa na lalong paiigtingin at pagtitibayin ang pagbabahagi ng anumang asistensya at tulong sa ating mga magsasaka, mga nahihiya at hindi pa kabahagi ng anumang asosasyon. For SAAD Phase 2, ready, set, go! Bantay Presyo. Narito na ang mga bagong presyon sa merkado ngayong araw ng Huwebes, ika-8 ng Hunyo ngayong taon. Sa Legazpi City Public Market, ang well-made rice ay 42 pesos per kilo. Pork liempo, 290. Tilapia, 150 pesos. Galunggong, 200 pesos. Whole chicken, 190 pesos. Egg medium size, 7 pesos per piece. Ampalaya, 60 pesos. Tomato, 35 pesos. Cabbage, 60 pesos. Pechay Bagyo, 80 pesos. At sa red onion lokal, 200 pesos. Sa Naga City Public Market naman, ang well-made rice ay 42 pesos per kilo. Pork lempo, 320 pesos. Tilapia, 160 pesos. Galunggong, 200 pesos. Whole chicken, 200 pesos. Egg medium size, 6.50 per piece. Ampalaya, 60 pesos. Tomato, 40 pesos. Cabbage, 80 pesos. Pechay Bagyo, 80 pesos. At sa red onion lokal, 200 pesos. At sa Sorsogon City Public Market naman, ang well-made rice ay 40 pesos per kilo. Pork liempo, 300 pesos. Tilapia,
160 pesos. Galunggong, 200 pesos. Whole chicken, 200 pesos. Egg medium size, 7 pesos per piece. Ampalaya, 80 pesos. Tomato, 40 pesos. Cabbage, 100 pesos. Pechay Bagyo, 100 pesos. At sa red onion lokal, 200 pesos. Isa ka pa rin ba sa mga magsasaka nagtatanim ng 100 to 150 kilo ng binhi ng palay kada ektarya? Alam mo bang bukod sa mas napapagastos ka ay mababang kalidad ng palay ang iyong aanihin? Sundin ang 40 kg na dami ng high quality inbred o certified seeds na rekomendado ng DA sa bawat ektarya. Makakatipid ka na, makakasiguro ka pang 85% nito ay tutubo o higit pa. Maaari ito sa dalawang paraan ng pagtatanim, transplanting o kaya direct seeding. Para sa inyong mga katanungan, makipugnayan sa DA Bicol o kaya bisitahin ang DA Regional Field Office sa San Agustin Pili, Camarines Sur. Kapantay ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya. Patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Nagbabalik ang Umasenso Online. At dyan po nagtatapos ang aming Season 2 18th episode, mga ka-Umasenso. Sa ngalan ni DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla at Rapis Chief Ma'am Lovelio Garin, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Gamit ang hashtag na Umasenso Online, hashtag AgriBalita sa Bicol at hashtag UO Season 2, i-like, i-heart at i-share niyo po ang aming 18th episode ngayong araw. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na Lunes. Dito lang sa Umasenso Online Season 2. Tunay na paglilingkod sa bansa, katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa